That's why ang tagline mi nga is be better, bakong be the best. Kasi pag be the best ka as a JCI member, garo hambugon ka na kay na maray, garo ka na kay nihiling na hala mo. At 'pag sinabi mong be better kasi at least open ka pa for constructive criticism. So kumbaga, willing ka pa magdangog kung may ako actually kay ito haben sa imo kitong sabi ko 'di ba, sabi ko sa imo pick of the ano JCI to. So akala ko ako na pinakamatibay, akala ko ako na pinakamaurag na presidente kang panahon, tas siyempre akiun pa, eh. Ayun. So medyo immature pa ako kayto. So, kadakol sa kuya nagsabi na, "Abel, masyado ka na mataas pag-iling sa sadiri mo, kadakol mo na naaapakan, Mm. kadakol mo ng anggot sa imo." Kaya sabi ko, "Anong pakialam ko? Basta ako kaya kong Ayun. gibunan dapat pero aram mo na-realize ko lately, all of that, ano sala mo talaga pala ako. Mm. Nalingawan ko si tagline mi na Be Better, na sabi ko dapat pa talaga at least naging humble pa man giraray kita. Dahil ka manlamang ning kapwa, dahil ka mangraot ning kapwa, dapat tabangan mo sinda para at least to improve.